Ganda to Hawakan dig di ba? Five siya ka lang. 4, Jason. 3. Uy, grabe! Pre, nananakit si Bon. Tama lang yun, ginamitan niya ng power spike. Ayun, Quick foul So, grabe, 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 grabe. Napa. Free throw agad para kay Jason. Kapatid ata to ni Yang A, pares silang may salbakuta headgear eh. Free Tol, throw, first kinakabahan shot. si Bon. Okay. Kinakabahan Right. si Bon. First Nice point. Jason. 1 point. 1 point. One First point point pa of lang. the game. Oh, Galing Ganyan na kay ganyan Jason, si Bon nung nanalo siya kay, kay Jonah. Bobong Jonah Renz. Diba? Hayop ka, John na lang. Okay. Jonah lang. Uy, grabe! Ginamitan ng katawan. Nakakita ko yun, pare. Ang lakas ni Jason, Jason. pero malakas si Bon, di siya natinag. Grabe gumamit ng awo. Eto na, aw. Ay no, tumitingin pa yan Okay. oh. Ito na, oh. Si Bon. Oy, grabe, oh. Oy, ano yan, pre, oy. Uy! Well, by Bon. Oy! May Foul, kasama foul. pang foul! Pare, gumanto si Bon. And one Gumanon play. si Bon. Oh. Bam! Becky Bon talaga eh. Gumanon pa. Kitang-kita mo, pare. Uy, ayan. Tol, nararamdaman ko, hindi yan shoot. Nararamdaman ko Kasi siya. nagdadasal si Ba't Jason. blue rin yung Ay, kulay, hindi, blue rin yung hindi. kulay nung ano? Hindi yan Oo. shoot. Ano? Feeling ko Hindi no, yan yan, shoot. nakaumbok na yung puwet eh. Oh, di ba? shoot. Pag nakaumbok yung puwet, shoot na yun. Oo. Tol, pwet ang labanan. Puwet ang labanan. Oh, Grabe. Bon Ordoña yan Grabe eh. tong dalawang to. Ayun o, nakabantay na. Uy, Uy! grabe. Uy! May kasama Oy, pang counter. Back to foul! back and Tol, one play. nagiging unggoy na si Bon. Gumaganto na, tol. Gumagano na. Tol, nagiging unggoy na si Bon. Up 5. Ang score 5-1 ha. 5-1. Back to back. And one play kay Bon ha. Napakaganda. Grabe. Matigas si Bon, matigas si Jason. Oo. Napakagandang laban nito. Oh, para sa mga late tuners natin sa live stream ha, ng Sabong Oh. Oy, International. sala, tol. Sumablo. Kinakuha pa rin niya, tol. Nakuha pa rin ni Bon. Magulang din si Bon. Magulang, pero wala pang Magulang. anak. Wala pang anak. Hindi niya idol si Bugoy. Hindi idol si Bugoy. Eto. Oy. Oy! Oy, Wow! tinuhoy. Grabe! Pinasa kay Jace. Oy. Kay ano? Time out. Ano, Ano? good. Shot Good. clock. Shot clock yun. Pero okay, good. Pinakita. Ano? Grabe! Oy, sala na Hindi naman, sumot yung pre. 3 Ito na. AM. Oh. Oy! Oy. Napay ko, Oy, tinignan pa! naiwan. Tinignan pa! Tol, tinignan. Tol, Napakangat! eye to eye, ginantuhan ni Eye Bon. to eye, may Humabol ka pagtingin muna. sa isa't isa. Humabol ka muna. So, ang score is Grabe. 7-1. 7-1. Again, ang Yan. scoring is 2 points and 3 points ha. Nagpapractice. Nagpa-practice. Uy, nagpa-practice ah. Parang Nagpa-practice, parang tol, oh. pinagpa-practice niya lang si Jason ah. 5 seconds shot Oy. clock. Uy! Four Uy! seconds shot clock. Uy, grabe! Uy! Uy! Sabi dito ni Jason! What a rejection! Hindi What na a Jason. rejection! Hindi pwede kay Jason Grabe! Mirantol. Grabe! Saan ka pupunta, Bon Ordoña? Pinakitaan ng 3 AM block! Ba! 3 AM block! Ba! Ba! Ayan Yup. na, pare, ayan na. Jason, nice, man. Grabe si Jason Grabe. doon! Nakita mo naman yung epekto ng pag-block niya. Oo. Sumakit yung braso, yung ano, Sumakit. balikat. Ibig sabihin, matikas talaga si Bon. Eto, Matigas tingnan talaga natin si ang Bon. gagawin Oy! niya. Hoy! Oy! Oy! Depensa. Oy, Oy, pare, grabe. nakita mo yan, Bigla pare. ng Oy, 2 sabay may 3 tres. points. No good. Wop, nakakuha, pinitan. Nagpatiwop. Nagpatiwop. Medyo matagal-tagal tong Diba? laban na to ha. Race to 30 Diba? to. Race Race to to 30. 30. Yes, Race to matagal 30. tong laban na to. Wop, Oy, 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 oy! oy. Nice move by Bon. Left-handed. Oy, No oy. good. Sabit si Uy, Jason. umiiyak na si Becky Bon. Oo nga, pare. Si Becky Bon. Becky Bon, walang iyakan, ha? Ganyan Walang ang ganyan iyak. nangyari kay Becky Bon nung nasira yung windshield niya eh. Ay, ganyan lang. O, tol, kasi tol, si Jonah kasi talaga, kahit sa Oh, modeling yun yan, na, lalaban mag-free throw na talaga. ulit. talaga Mag-free yun. throw. Si Tingnan Frito. mo yung Pwede. pwesto. Oh, yung pwesto. Ito Oh, na. yung pweta na naman. Yung puwet, Uy, nilabas ang pweta puwet, naman. sala, tol, Wala, sala, tol, wala. tol, sala, Wala. sala. Nagkamali ng pwesto yung puwet. Nagkamali. Grabe itong Ayan dalawang na. kasama Oh, ayan na. Oh, Ito na si Jason Ito na. naman. Ito Uy, mo. pare, Jason, magteteres to. mukhang 5 taga... seconds shot clock Oy, para oy. kay Jason. Oh, 5 Jason, seconds. Oo. Binangga. Uy, Grabe. Wala, pare. Sayang. Taga-bundok shot yung ginawa niya. Step Uy, back, court step back, three. three! Wow! Yes! Ordoña! Goal! 3 points! Grabe si Bon Ordoña. Ay, Grabe Step na back yan, yun. Bon. grabe. 10-1 in Yes. favor of Bon. So si Oo. Jason, one. Wala. Oy, dali ulit. Mert, napako. Wow! Oy! Grabe Napako na. si Becky Bon. Napako sa 1 si Jason. Grabe. Si Bon, sumusot na nga, umiiyak pa rin. Yeah. Oo nga eh. Grabe. Bon, masyado kang gahaman. 13-1. Oy, tumira na naman. Oh, Grabe. Bon, tama na. Masyado Bon, Pero kang ito, fire. yung Eto na. format Tol, ni ba- Jason ngayon, parang taga-bundok, parang di magbabasketball, parang magsasaka ata ate. gago. Tol, Ito, babawi si Jason. Babawi tol, si Jason. babawi. Babawi Four, si Jason. Gustong pasukan ni Three, Jason eh. Kaso 2, hindi makaporma. 1. Uy, Wala, tol. antigas. Oh, tol. Oh, Ang tigas ni Becky Matigas si Bon. Bon, matigas si Bon. Maganda depensa ni Uy! Jason.
Ano yun, Tol? Traveling, traveling. Nagbalay. Nagbalay. Hindi, madulas. Medyo... Madulas. Tol, hindi yung dance contest, Hindi dance contest. Matalas ang... Eh bakit mata si ng mga Jay Sam referee kanina natin. sumasayaw din eh? Ha? Sumasayaw din. Tol, baka dance contest to. Nagkamali tayo ng pinaghahanap. Basketball to, ha? Basketball. Oo. Pero pwede ka rin sumayaw. Uy, Nakakatawa na, namamaya. Foul. Foul! Ayan. Para kay Bonor. Oo. Hinawakan sa... Ginawa ka, Tol. Sa goaltend. Tol, iba ang nabubuo. Ay, grabe. Iba ang nabubuo sa laban na to. Grabe, kaya pala natawag na Becky Bon eh. Oo. Uy, napaka... Uy. Uy! Oy, Oy, sayang naman. yung pare. Sayang. Parang may takip yung ring kay Jason. May Kaya takot, nga eh. grabe. Hindi, pare, nag-iinit pa lang si Jay Sam. Nag-iinit pa lang, kaya na. Ayan, Bonor Tol. tayo, titingin na naman, oh. Okay, relax na Oh, lang si Bon. relax na Bakit naman. hindi? Labang siya. Bon. Uy, Uy. grabe! Counted pa. Tinan mo yung itsura ni Pare, Becky. gumaganto pa si Bon. Si Bobong Renz, nanggigigil na ngayon si Oh, Bobong Renz. Kasi pare. 15 Pare. Ayun na naman si Oy. Bon. Nakawala. Left nakawala handed. na naman! Oy. Grabe! Pare, 17-1 in favor of Bon. 17-1 in favor of Bon. Tuwa mga fans. Ordonya. Tuwa mga fans si Bon Ordonya. Grabe. Pare. Oh Grabe ka, my Bon. Pare, God! grabe. You're on fire! You're on fire! Pare. Lamang ka na, galit ka pa. Oo. Galit na galit. Hoy! Jonah, oh. Lamang ka na. Jonah. 17 is Ayan! to 1. 17 is to 1. Tuwan-tuwa ang mga fans si Bon Ordonya. Lalo-lalo na ni Ya, grabe. Ayan, hello, Mike Chess. Ayan. Garo family. Grabe. Tol, teka lang, Simon shoutout Garo. nga pala sa Idol na girlfriend idol ko. si Bon. Hoy, shout out. Kanina yan. Shoutout sa girlfriend ko kay Pam. Hoy! Shout out kay Ate Oh, Pam. shoutout kay- Ayan, oh. Tol, Ano? shoutout kay Pam. Shoutout Siyempre, kay ganun Pam. na. Tol, sinagot ko na siya. Oy, congrats, tol. Kasi tol, nag-effort ako. Sayang effort ko. Sinagot ko na siya. Oy, siya pala nanliligaw. Oh, siya Siya pala nanliligaw, tol. Siya nanliligaw. nanliligaw. Napakalupit mo talaga, Mark. Ang tsaga ni Pam, ha? Makagwapo. Siyempre, tol. Eto na. Si Eto Bon, na. galit na galit. Galit na galit. Masama pa ang mukha. Wow! Tingnan natin ha, kung makakapag-adjust si, after ng time out si Oo. Jay Sam. Tingnan natin. Or kung Jay Sam, magtutuloy-tuloy teka, ang momentum ni Bon. Gumingiti na si Jay Sam kay Koreano. Hinihingitian, tol. Gumingiti yan. Becky Bon. Oy! Uy! Uy! 5 seconds Becky shot para kay Bon. Bon. Uy! Ayun na naman. Uy! same move, Biglang same nawala move. kayo si Becky Bon. Pero ito, mahabol ba ni Becky Bon? Whoop! Grabe, napaka-active ni Bon. Hinahabol pa rin niya yung bola. Tol, mas mabilis si Bon Oh. kay Jay Sam. Mas mabilis. Mas mabilis si Bon Mas, kay anong katawan? Merk, 50 feeling niyo ba pagod na si Jay Sam? Hindi pa. Hindi Hindi pa pagod. pagod si Jay Sam. Hindi pa Matigas siya lang pagod. talaga si Oo. Becky Bon at mabilis. Oo. Ayaw niya na umalis. Bam! Three points! Pare! My God! Tol, bakit 120! para siya maiiyak kada makakatres? Inaalala niya ata yung windshield niya. 20 Ay, is to Naalala 1. niya ata. Tol, 20 is to 20 1. is to 1. Ayun, Wait. score. Oh my God! Bon Back to Ordonya! back, 3-point shot by Bon. Grabe, back to back. 23. Another 3 para kay Bon Ordonya. Oh, Bon Ordonya, papasok ba? Tumingin pa sa may orasan! Ben! Bon Ordonya is doing it! Ano yun? Oh my God! 3-point shot by Bon Parang Ordonya. sinasabi niya lahat na ng YouTuber, pag sama-samahin nyo, Grabe. Tuwa na ako naman ang ang hari Garo ng family. basketball! Lalo-lalo Oh my si God! Simon Garo, idol na idol si Ah. Bon. Tol, Wow. 26-1 in Grabe. favor of Bon. Sino mag-expect na ganito ka-lopsided ang laro? Kaya nga, grabe. 150, ano nangyari? This is what you call unpredictable. Grabe yung Bon Grabe. Ordonya. Grabe si Bon Ordonya. Tol, hindi ganito. Nangyari yung Tuwa-tuwa. ginawa ni Jay Oh. Sam kay Jomar. Oo. Kasi di ba si Jomar 2 siya Oo. 1? Ay, oo, pinagiganti ni... Grabe. Last 3. Bon, wag ka na magalit. Oh. Lamang ka na. 3 points. Bye. 3 points away Gloves. from winning this championship round. Oo. ha? From defending his championship belt. Okay? Bon Ordonya! Pep! It's over! It's over! It's over! It's over! Ano yun? It's over! Wala, men. Grabe ano yan? laban to, Yun tol. yung score. 130. Ano yan, Tol? At si 130. Jonah Renz, galit na galit dahil sinasabi niya, Score. Utang ina mo, hindi ba ako ganyan? Ako yung lamang na lamang, no? Kinapos lang ako. Oy! 30 is to 1 yung score. Ito, Championship round. Kuya, oh my God! ano nangyari? Hindi ko ina-expect, ha? Hindi ko ina-expect na ganito ang kakalabasan. Pero, hindi. Siyempre, Anong nangyari, mamaya na natin Jom? pag-usapan Ay, si Bon dahil si Bon masaya. I-comport natin.
Si Boss MG. Si Boss MG. Masyadong dati. minaliit kasi ni Yo. siguro. Hindi minalit ni Jason. Tol, siguro mas magaling talaga si Bon kay Jason. Hindi, tsaka sobrang shooter ni Von. Oo. Grabe! Ay, nagigil na naman, oh. Gigil na naman. Sobrang shocking nito, man. Kasi ang score ay 31. Putang ina. 30 tsaka 1 Mura na talaga ako. Oh my God!